Araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. Sa harapan ninyo ay kwento ko po ang mingisda at kanyang asawa. Noong unang panahon, sa napakalayong mundo, may isang mangingisdang lalaki na kaunti lang na nakukuhang isda. Isang araw, sa pagkukuha niya ng mga isda ay dalawa lang ang kanyang nakukuha. Ang gusto ng kanyang asawa ay 3. At pag nakakakuha rin siya ng prutas, ang gusto ng kanyang asawa ay peaches. Gusto niya kung kahit ano talagang gusto niya, ay masusunod talaga sa kanyang asawa. Ngunit minsan ay hindi ito makukuha ng kanyang asawa. Isang araw, habang umupo ang kanyang asawa at nagisda na lang, sa pagpangingisda niya ay naghintay muna siya ng mga oras. Sabi niya na, "Ay nako, baka prutas na naman ang kainin namin ito." Paghila niya ay medyo mabigat ito. Pagkuha niya ay, bakit ba ang bigat nito? Paghila niya ito ay sabi niya na, ano kayang nakuha ko? Baka sobrang laki yun. Baka sobrang yun sa kain. Pagtingin niya sa likuran niya ay nakita niya ang isang gintong isda. Kinuha niya ito at inilagay sa kanyang lalagyan ng mga isda. Nakita niya ang isda na kumikinang na parang ginto. Ginto talaga ang kinang nito. Dahil ginto ang kinang nito, sa kanyang pagpangingisda ay sabi ng isda na, "Maawa ka po, isa lang naman po akong isda. Maawa ka po, iligtas mo po ang buhay ko. Marami pa po akong pangarap. Ako po ay isang prinsipe." Yan ang sabi ng isda. Kaya naman, dala ng awa, yung mangingisda ang isda sa dagat. At umuwi sa bahay at ikumento ang lahat sa kanyang asawa. Narinig ng asawa, sinabi ng kanyang asawa na, kung isa talaga siyang isda na ginto, pwede ba ako maghiling sa kanya? Sabihin mo sa kanya na, sana magbuhat tayo ng napakagandang bahay na simple lang at napakalinis pa. Kaya sabi ng kanyang masungit na asawa. Pagpunta niya doon ay tinawag niya isda. "Kunting isda, naririnig mo ba ako?" Lumabas ang isda. Narinig ito ng isda ay sabi niya na, "Ano bang gusto mo?" "Ay, gusto kasi ng asawa ko na magkaroon kami ng simpleng bahay." Sabi ng isda na, "Sige, umuwi ka na. Meron na kayo nun eh." Mabilis na tumakbo ang lalaki papunta doon sa kanilang bahay. Hindi niya na nakikita ang kanilang pangit na bahay. Hindi ang nakikita niya ay magandang suot ng kanyang asawa at medyo malaki-laki ng kanyang bahay. Ngunit sabi ng kanyang asawa na, "Mahal ko, gusto ko muna maging isang reyna at magkaroon tayo ng palasyo. Basta sigurado mo lang na ako ay magiging reyna at malaking palasyo." Yan ang sabi niya. Kaya naman mabilis ang takbo ng lalaki. At tinawag niya ulit ang isda. Munting isda, naririnig mo ba ako?" Kaya naman umihip ulit ang isda at sabi niya na, "Ay naku, ano na ba ang gusto ng asawa mo?" "Ay, gusto kasi ng asawa ko na ako ng malaking palasyo at saka gusto niya rin maging reyna siya." Sabi naman ng isda na, "Sige, umuwi na kayo, meron na kayo nun." Mabilis ang takbo ng mangingisda papunta doon sa kanyang asawa. At nakita niya ang malaking palasyo. Pumasok siya sa loob at nakita niya ang kanyang asawa. At sabi ng kanyang asawa, "Mahal ko, halika na, paglutuan mo na ako ng almusal natin." Tungo na ang kanyang asawa ng pagkain na sila. Pagkain nila ay natulog muna sila. Ang kanyang asawa ay hindi talaga makatulog. Bagot talaga siya. Hindi siya makatulog dahil iniisip niya kung ano pa ang makakapagpasaya sa kanya. Kaya naman, isang linggo na siya hindi natutulog. At gabi pa na ay naging umaga na ulit. Sinabihan niya ang araw na, "Ano ba naman ito? Alam mo ba na isang linggo na akong hindi natutulog? Mahal ko, gumising ka nga dyan. Puntahan mo ang isdang iyon at sabihin mo na sana ako ay maging isang Panginoon para makontrol ko na ang araw." Kaya naman sabi ng kanyang
kanyang asawa na, mahal ko, paano naman yan magagawa ng isda na ikaw ay maging Panginoon? Sabi ng kanyang asawa na, basta magagawa rin yan ng isda. Alam mo, naglalakad siya na malungkot, papunta doon sa isda. Tinawag niya ulit ang isda, ngunit nakita niya na kulay tsokolate na ang dagat at malakas ang ulan. Pagpunta niya ito ay mabilis niya agad na tinawag ang gintong isda. Kaya naman ang sabi niya na, munting isda, naririnig mo ba ako? Pagsabi nito ay bigla kaagad umakyat ang isda. Sabi niya na, ano na naman kasi ang gusto ng asawa mo? Palagi na lang siyang paulit-ulit at kahit ano-ano na lang ang pinaghihilin niya. Sabi kasi ng asawa ko na gusto daw niya maging isang Panginoon para daw makontrol na ito. At sabi ng isda na, sige, meron na kayo nun. Umihip ulit sa ilalim ng isda at bumaliknas ang lahat. At nakita niya na kulay asul na ang dagat. At magandang-maganda ng tanawin. Bumalik ulit siya sa kanilang bahay at nakita niya na wala na silang bahay at hinanap kung saan na ang kanyang asawa. Kaya naman, mabilis siya na pumunta agad ulit doon sa isda at sinabi niya na, o isda, ano bang ginawa mo sa aking asawa? Sabi ng isda na, o di ba gusto na iyong asawa na siya ay maging isang Panginoon? E di ayan, Panginoon na siya. Di ba wala namang nakakakita sa Panginoon? Kaya naman, ang sabi ng pangingisda na, ay naku, paano ko na lang mababalik ang aking asawa? At naisipan niya na, iniligtas nga pala niya ang isda. Sinabihan niyang isda na, o gintong isda, wag ka munang umahon muna doon sa dagat. Hindi ba ako nagligtas sa iyo? Pwede ba bigyan mo muna ako ng kahilingan? Sabi ng isda na, sige, anong gusto mo? Sabi ng lalaki na, sana bumalik na ang asawa ko at maging simple ang bahay namin at malinis. At saka sana maging kontento at masaya ng asawa ko kung kahit anumang meron kami. Yan ang sabi ng isda. Pag sabi niya nun ay, sabi ng isda na, sige, umuwi ka na, meron na kayo nun. Pag uwi, mabilis ang kanyang takbo. At nakita niya na mas simple ang kanilang bahay at malinis ito. At saka tumakbo papunta sa kanyang asawa at niyakap siya ng kanyang asawa. At saka araw-araw, kahit dalawa lang ang nakukuha ang isda ng mangingisda ay masayang-masaya na rin ang kanyang asawa. Ang wakas.